mga kabigaw, welcome to Panginoon Public Market. Suruin lang kayo. Wala kayo din sa Panginoon. Ay, akin nila. Years later. Good evening mga kabingka. Okay? So, pansin niyo no nga alos akong vlog kay naikuan nagkakapidyo ko no. Pero lain po kay kulay Paris, di ba? Partner na to de. Init ani. Da? Okay. Palaplin sa nato na kay pero din no. Mag-i-inbox po tayo ng lang sa akong gimbal. Mawala na akong gimbal. Bili ako. Itong case ato. This is gimbal. Wala akong gimbal na. Ano na. Tapos karan. Actually, tulo naman ni Kadlo pero nabrihan na ako. So, palpak kaya po na akong ingat. Ano mo ano? Yan saan pa rin? Mani? Wow. Facing Pro 11 ini. Ayan. Ayan. Okay. Nabilay nyo bag lang niya siya, no? Very nice. Pwede po nyo anaon. May banda. Mura ko katong eskwela, oy. So, nara. Simple lang kayo ng mga kabingka. Nara ang kuhan procedure, ani. This is procedure. No, na ba? Na? So, ato isulod ng gimbal. Pero nahirapan tayo nito ah. Wala lang. And then close the nut up. Yan na. Pwede ka mag-vlogging ano eh. Simple lang kayo, no? Ano lang? Nato isa ka, Juan de, ang tanganan.
Okay, kini. Dagan mga sekreto ah. Ato. Nice kayo. Pwede mo diri butang imong cellphone, imong kuan. Okay gani. So very kapalit ako ni siya sa Shopee is mga kuan. 700 kapin. Yes. Ang pangalan ng mga kabingka kay ang Touch, you know, gimbal bag. So mo lang di yung mga kabingka, wala na yung mga chichiburichi kalanta ani kay para sa atong gimbal kay kailangan proteksyon na nato ng gimbal. So wala naman siguro ilain mga kabingka. Yeah. Simple lang instruction, no? Simple lang kayo. Basta maungon ako kung palit mo gimbal, kailangan jud mo na mga nani. Nambang to isa katong case gid niya. So depende sa inyo kung katuba or kani. Okay? So di alam mo mga kabingka kay tiwason ako ng kung gikaon tigisaw.